Okay, so good morning guys. Update sa ating ampalaya. 60 days ngayon. Thank you Lord. 8 harvest ng ating ampalaya. Ayan, shout out sa mga partners. Shout out kay Inchik. Saan ka, Chik? Ba't ka wala dito? Ah... <laughs> lubong man no ibing pala no? Oh, so update ko lang guys kung ilang kilo no? Oh, so yeah. unla <laughs> ah uh, na yung pinakag tambubuan <laughs> hindi na no hindi na intake hindi na intake Uh, no, well, so practical tips tayo guys ah, uh, dito sa pagmanage ng ating ampalaya paano i-control yung mga fungus sa dahon no iba mga nagilo-ilo anong dapat gawin no yung mga uh, ginagawa natin no paano ba i-manage before niyan shout out muna sa mga kaibigan natin Andito sa dahon ng badjang. Lima <laughs> guys, badjang natin parang tuyo na naman. No? So, shout out sa ating mga mentors kay Gulayan ni Pino TV, daw Kay Farmer Monteho sa kanyang Kabilatan Farm TV. Kay Japon, kay Injano. <laughs> kay Pakistani at kay Israeli. Tsaka kay Jason Tatum kay Magic Inting, kay Duterte. Again, wala si Inchik, guys. Libing pala ng ano niya. Lolo ba? Lolo ni Inchik? No? Kaya wala si Inchik na Shoutout kay Farmer Montejo sa kanyang Kabilatan Farm TV. Shoutout kay Ma'am Juan Bahinting at kay Sir Rundi Bahinting <coughs> sa kanyang Ako'y Tagabukit. No? kay Naigalo, Aga Tupir, Aga Alpe, mana rin Sa lahat, of course, sa may-ari ng lupa, si Boy Sandok, at sa mga kapatid niya, Fernandez, brothers and sisters, thank you, Gaw. <coughs> thank you sa inyong lahat. no? So, update ko lang, guys, kung ilang kilo. Baka makakuha tayo ng one ton. One ton. No? Again, 2 days lang ang gap sa pag-harvest natin ngayon. Shout out kay Agaw Kinit Sarda, Agaw Edward, Agaw GC, lahat kay Sir Alex Ibero ng Surigao, kay Sir Michael Cho, ng Nidsalip, sa Mbonga del Sur, sa lahat-lahat, nating mga mentors. No? So, shout out kay Insacto TV ng Kanlaon. When it comes to Litos Farming, guys, pwede tayo mangupya doon. Insakto TV. No, kay Tikong TV. TV, Mar Mardi Turaha. Shout out ka Farmer Pilot, shout out Noel Duki, shout out Arman Ares ng Leyte, shout out Gao. Shout out Joyce Garden, shout out Jan Dallas Dilika, shout out John Dilarosa, shout out Pigoy Mel. Shout out Nonoy Bog, shout out Ide Rohano. Shout out Richard Tanhai shout out Mark Anthony Alonso. Shout out Masida, Shout out Mam Katherine Kasren Rom, shout out RG Bung Hanoi, shout out Jewel Mix Salina, shout out Jan Nel Kelia, shout out Jun Agri Kalaban TV, shout out Senen Tado, shout out Mamerto Giritan Junior, shout out Jim Bugs Ubuga, shout out John TV, shout out Mam Angeline Rodriguez, no, also shout out Sidrix the Farmer, shout out Louis Garcia, shout out Jonel Sigalat, shout out Red Fox Shoutout out KB and Sergioan Romero nang Marindoke shout out Boss Wilson TV. When it comes to Kamatis Farming guys, pwede tayo mag o Daming harvest gawa God bless sa inyo. Shout out Jiman's 15. Pwede din kayo mag-order ng karne ng agaw ko. <laughs> Karning babo. Tsaka manok, tsaka baboy. Shout Tata Janis TV, shout Nestor Hidalgo, shout out Bryan Brina Kamigin. Shout out Jason Komandante, shout out Yamumu Backyard, shout out Gao. Shout out Angel Bergara, shout out Tidors Gully. Shout out Freddy Ferrer, shout out Ismail Kose. Shout out Magbobukid Vlog, shout out Mar Arvin Benedicto ng Batangas. Shout out din kay Sir Arwin Ayala Villanueva. Shout out Bob Anthony Angeles, shout out Sir. Shout out Marvin Anilson ah, Coca, shout out Police Farmer ng Iloilo. -Ilo. -Ilo. Shout Share, sir, shout out Nene Fred ng Dunyas, Iloilo Shout out din kay sir Alan Aboyo ng Maldilo Liquid Fertilizer Also shout out Jun Sidrick Cabula Shout out Edwin at Saipan TV ng Saipan US Shout out Richel Basog Sa lahat lahat na lang, shout out kay sir uh, Ma'am Carmina Dilapas at kay sir Rigi Dilapas ng San Miguel Bulacan Shout out din kay sir Ricardo Tarban Shout out kay Sir Edmar Arakap. Shout out din kay Sir Joseph Tancha ng Compostela Davao. No? So Again, uh, practical tips paano iba i-manage yung mga paggilo. Yung mga naggilo gilo dito sa ating Ampalaya. No? Of course, uh, sa atin guys, yung mga naggilo, okay lang 'yan. No? mga matatandang dahon 'yan lalo na pag sobrang dalas ng ulan no so normal lang 'yan sa ampalaya na magilo yung mga dahon sa ilalim no so, sa atin nga uh, last previous weeks grabe yung kadalas yung ulan no bumakyat na nga yung iba 'yan naggilo no ito meron na dito <laughs> Ah. So ito talaga yung ah uh, posibleng mangyari tuwing sobra kadalas yung ulan. Again, based sa ating mga ginagamit na mga fungicides, ang gamit natin dito, Galileo, Zampro. Gumamit din tayo ng Luna, Luna Sensation. Gumamit din tayo ng Home Run. No, so yan yung mga pinag-a-alternate natin ang mga on the sides no kasi yung mga pagilo yelo normal lang yan no sa akin nga is may itim na no hindi na yelo itim na itim no lalo na dito na mga areas nung times na madalas yung ulan no natubigan so yan tuloy no yan yung mga itsura tapos ginawa natin mawa tayo at nagpahabol tayo ng mga kanals. No, sa so isa 'yan sa pinaka dahilan bakit madali lang mag magilo yung mga ampalaya natin is tuwing napakadalas ang ulan. Dito nga sa atin, nung madalas yung ulan, may tubod pa, no? May tubod diyan dito na area. Kaya Dan ako. Kaya ginawa natin again uh, yung spraying schedules doon na papasok si knockout spray para sa sobrang dalas yung ulan. Again, makatulong yung knockout spray guys. Of course, may mga prevention na tayo sa lupa. Nag-spray tayo ng chlorine. No? Tapos later, magpakain tayo either with chlorine or with asin. Again, di natin pinagsabay yung asin at chlorine pinag ang pinagsabay natin is asin plus abono or chlorine plus abono. So di ako di ko sinubukan yung uh, mix all, no? Of course, pwede niyo subukan. Update niyo ako anong results. <laughs> uh, no? So again, lahat natin at 60 days dahil sa subrang dalas ng ulan. Kung mapansin nyo, may mga nagilo na tayong mga dahon dito sa ilalim. Ha? Huh? May mga nangingitim na rin na mga dahon dito sa ilalim. No, so anong dapat gawin? No, again, sa atin is yung spraying schedules ng fungicides. Yun yung yun yung mga ginagamit natin, no? So so far parang effective pa naman yung mga ginagamit natin no? So the best, pwede nyo rin kunin Itong mga dahon kung kaya nyo Itong mga ganito guys During magmix dito ng abono Ayan, yung mga mapiksan oh. Sunog <coughs> no? So ito yung mga nagilo Nagilo na mga dahon Sa ilalim Again, sa atin Okay lang yan Provided dito sa taas no? Yung mga talbos Again, dito sa ampalaya, ang pinaka-focus ko is dito talaga sa mga talbos. Dapat okay lang yung paglago. Else, nahirap. No? So, dapat dito sa taas ay okay. No? So, again, dito sa ilalim. Since, kung nyo, yung pruning natin is one foot lang above the ground. No? So, marami tayong mga sanga dito sa dingding. No? Update. Dito sa ating... Mostly sa mga na-harvest natin, guys, is dito pa sa dingding. No? Total na harvest natin dito, sa pitong harbisan, nakakuha na tayo ng 3,000 kilos dito sa ating 1,900 kapuno. Thanks God. Plus, yung harvest natin ngayon, update ko lang kung ilang kilo yung ma-harvest. No? So again, yung mga pag yelo is normal lang yan. No? Of course, sa ganitong edad, ang makikita mong mga yelo at 60 days, ah, dito pa no? hanggang tatanda tatanda so aakyat yung mga yelo hanggang dito pag kayong matakot provided yung mga talbos ay okay lang kasi yun nga yung mga old leaves di naman pwede puro green yan <clears throat> no? so tatanda tatanda yung ating mga tanim at ang mangyari ay malalagas at malalagas din yung mga dahon no? so again yung pinaka focus natin is yung mga talbos dito sa taas no so sa atin the very least na gagawin natin is yung spraying schedules talaga no so isa sa mga na learn natin dito sa pagmanage ng ampalaya is yung spraying schedules kung mapansin niyo doon sa mga previous nating tanim no case to case lang tayo mag-spray yun bang pagkailangan lang sa atin is schedule na talaga minimum two times a week No? Kung madalas yung ulan, doon na natin i-apply yung knockout spray natin. No, ayan. May na-harvest na sanga. <laughs> Ito, sigurado to. Oh. Ano, putol yung sanga. Sino kayang nag-harvest nito? O oh, yan, magilo yan. Ilang bunga yung pinatay. Wala yun sana yan. No? so again, going back dito sa practical tips, paano i-manage yung paggilo ng ating mga ampalaya. Again, normal lang na maggilo kasi tatanda at tatanda din yung ating mga tanim. Di naman pwede na green yan hanggang mamatay. <laughs> Walang ganon dito sa ampalaya. Ano lang, lifespan dito is iba dun sa ibang mga tanim. But again, management matters pa rin. So, depende sa sa management sa atin, no? Again, may nilapag tayong ipot ng manok dito. Nag-spray tayo ng asin at chlorine, no? So, dito so far, parang okay pa naman. No? So, in short, yung mga ipot ng manok, walang issue 'yan. When it comes to sasabihin yung may fungus, carry lang 'yan ng chlorine. Thank you, Lord. no? So, paano i-manage? Simple lang, kung kaya ninyong kukunin lahat, kukunin nyo. No? Kung kaya ninyong kunin lahat ng mga naggilo, kukunin nyo. Sasabihin ninyo makahawa. di guys, pag okay lang yung mga fungicides mo, diyan yan makahawa. Kaya ginawa natin, of course, nung una, tinanggal talaga natin yung mga naggilo Kasi takot tayo na makahawa. No? So, this time, mahirap. Di kaya yan na kunin lahat. No? Pero na lang siguro kung yung tanim natin is ano lang, yung mga kaya lang kukunin ng mga partners. Pero sa akin, it's very impractical na lahat ng mga naggilo ay kukunin. Kasi it takes time para makuha mo yon lahat. No? So sa atin, isinayaan na natin. Basta provided yung mga talbos dito sa taas ay okay lang. No? So paano i-solve yung mga nagilo? The best, kaya nyong kunin, kunin nyo or yung mga fungicides na ginagamit natin parang okay naman yun lang yung mga pinag-a-alternate natin ng mga fungicides again sa akin hindi ko kailangan isolve lahat yung mga problema dito sa Ampalaya marami tayong ano guys mga issues meron tayong mga little leaf hinayaan ko na yung mga barako hinayaan ko na kasi para sa akin seeds talaga yung mga ganyan hindi <laughs> ako maniwala ng mga virus virus dyan Again, iba, iba tayo ng paniniwala. Also, di rin tayo expert dito sa Ampalaya. Di pa natin, marami pa tayong di pa alam dito. Pero again, pinapakita natin dito lahat. Lahat-lahat. Hoping sana makatulong sa lahat nating mga kapwa farmers over Luzon, Visayas, and Mindanao. Again, yung mga nagilo, hayaan nyo na no? Aakyat na aakyat. Aakyat 'yan yang yang mga nagilo at aakyat. Tuwing medyo mas matanda na yung tanim mo. No? Normal lang yang magilo. Ang abnormal niyan kung hanggang mamatay ay green pa yan. <laughs> no, so yun lang practical tips at saka beginner's guide paano i-manage yung mga nagilo sa atin is fungicides yun yung mga ginagamit natin no tapos yung knockout spray tuwing madalas yung ulan plus kung madalas yung ulan mag sticker tayo sticker spray there. no laking tulong din <laughs> Oh, so update ko lang guys kung ilang kilo yung makuha natin ngayon. Maraming salamat. Thank you Lord. No, oh, so yun lang. Pa rin si Jupila Farmer, ang anak ni Matoy, ang farmer na gwapo, suhito, may kahibalo kapahan ay saba kay manoon pa salamat and god bless ito so, yung little sa ano guys oh. patula <laughs> pumunutin ko na yan bukas god bless god bless